kita nga naabot sa Ibos. Oh, mag-Ibos kita. Gawa tayo ng Ibos, guys, kasi hindi ako nakakain ito simula nung dumating ako. Ngayon, gagawa tayo dalhin sa Iraq. It's a process. Ganyan siya. Oh. Marunong ako nito. Ito ang pinakamagandang ibos sa balat ng lupa na makikita nyo. Ay, tataw talaga. Yan. Cover. Then, open. Ay, sorry. Dito mga kutsara ko daw din ko ata. Ikot. Yung ito mga May ako sa pa. Uy, pa. Ha? Katataw ni Ma'am Chon, ang katuling niya. Oh, ha? Pinakamagandang ibos. Touch one lang. Wala. Na partner sa business. Ay, ayan yung ano yan eh. Konserba. Konserba. Nagibos sa nyog. Tapos ano? Ano nga? Oni-pili. Di mo manggilang ninyo. Gibo man gilong po yan eh. Muyaman talaga sila. Totoo yan. Sagot kang business.